Magandang gabi, sir. Magandang gabi. Yeah, magandang gabi naman sa iyo, Ginoong Gapo. Sir, wag kang maitim, sir. Pakita mo mukha mo, sir, para patas. Ma'am Madilim, huwag ka na mag-alala, Ginoong Gapo. Hindi yan madilim, sir. Imposible, blackout kayo. Yeah, definitely. Ano ngayon ano ba, sir? Totoong mga ngaral ka ba, sir? Well, what do you think? Am I wala kang mukha, sir. Pakita mo mukha, sir. Mismo nga yung demonyo, nagkausap sila ni Kristo, nagpapakita nga yung demonyo, ikaw pa. Parang ano ka dito? Ilang bisis natin tayo nag-uusap, Ginoong Gapo. So, hindi ko alam. Hindi ko alam. Sige. Anong concern mo? Well, ang concern natin, no? Ito. Wala ka naman palang concern. Bakit pumasok dito? Teka mo na, hindi pa nga tapos. Nagko-conclude ka agad eh. Huwag ka munang tumawa. Huwag ka munang sumaya. Baka mataog kita eh. Aba, yabang nito. Okay, Ginoong Gapo. Kayong mga RCC, hindi naman magiging sa kaalaman natin na kayo ay sumasamba sa mga patay. Sir, hindi po issue natin dito, sir, kung kami ba'y sumasamba sa patay. Issue yan. Ang topic natin dito, sir, is all about apostolic succession. Hindi yung sumasamba sa patay. Marunong ka bang magbasa ng caption, sir? Oh, no! Sumasamba kayo sa patay. Halimbawa. Wag mo kaming, sir, wag mo kaming pagbibintangan ng mga ganyang klaseng bagay, sir. Dahil in the first place, hindi namin issue dito. At kung ipipilit mo yan, ang tanong ko sa'yo, do you have an evidence, official teaching ng simbahan Katolika sinasamba namin ng mga patay? Yes or no? Yes. We have a lot of sige. evidence. Anong official teaching sa simbahan Katolika, sir? Anong official teaching yan? Lumuluhod kayo sa mga patay. Halimbawa. No. Ay, sir, ha? Pagka magbintang ka dito, sir, dapat may ebidensya ka. Do you have an evidence? Sabi mo, yes, meron ka ebidensya. Saan ang ebidensya mo na sumasamba kami sa patay? Makinig muna, Ginoong Gapo. Huwag mo official teaching official teaching ng simbahan Katolika. Ano ba? Meron ba kayong apostolic? Meron ba kayong catechism of the Catholic Church? Saan yan? Teka. Relax lang, Ginoong Gapo. Hindi natin makuha sa yung pagsisigawan eh. Just relax. Just take a breath. No? Para magkakaintindihan tayo. Okay. Ginoong Gapo, humingi ka ng mga ebidensya. Tama po ba? No? Ngayon, dahil humingi ka ng mga ebidensya, abay latagan natin ng ebidensya. Para naman yung Catechism of the Catholic Church, Catechism of the Council of Trent, yung mga fundamentals of the Catholic Dogma, yan po yung ibig ko sabihin. Huwag mo na kasing sumapaw. Sapaw ka ng sapaw eh. Sapaw ng sapaw. Ayan. So, just relax. Kuha mo ba, Ginoong Gapo? Sige na. Ebidensya. Mag-i-enjoy lang tayo sa discussion. Walang galit, walang sama ng loob. Hindi ako nagagalit, sir. In Visayan term, hong-hong pa na Relax, Ginoong Gapo. Bulong pa lang, sir. Bulong pa lang to, sir. Bulong pa lang to. Sige. O tingnan mo. Hindi mo ko pinapasalita eh. Sapaw ka ng sapaw. Paano tayo magkakausap nito? Kailangan magkakaintindihan muna tayo. Ano po, no? Para naman yung mga kaibigan natin nakikinig ay meron pong makukuhang o matutulat, kumbaga. Sige. Okay. So, okay ka na. Handa ka na bang makinig sa tunay na aral? Sige. Naghanap ako ng ebidensya, maglatag ka. Sige. Okay. Just relax, okay? At ibibigay natin yung gusto mong mangyari. Now, siya nga pala, Brother Rafael Tubog Jr., magandang gabi po sa inyo, sir. Shout out, Rabbi. Sino ba ito si Juan? Sige. Go ahead. Okay.
babatiin ko lang po ng isang magandang gabi po yung mga kasama natin sa ISDAC, Sunday Apostolic Christian Catholic. ISDAC. Oy, ba't naiba yung ano mo? Ba't ba naiba yung mukha mo, Ginoong Gapo? Walang ganyan. No. Are you insulting? Maglatag ka ng ebidensya, naghihintay ako. Relax, Ginoong Gapo. Darating nga tayo dyan. Sa bagay, ikaw yung may sabi na sumamba kami sa patay, lumuluhod kami sa patay. Official teaching, saan yan? Well, ganito yun, Ginoong Gapo. Hindi man natin, basta makinig ka lang, wag mo lang kung sapawan kasi mahaba yung explanation. Dami pasikot-sikot eh. Ilatag mo na. Relax. Darating tayo din dyan. Dito tayo ha. Catechism of the Catholic Church. Unahin ko muna ito, the official teaching of the Catholic Church. Saang pahina at anong paragraph sa official teaching Catechism of the Catholic Church sumasamba kami sa mga patay? Ilabas mo. Straight to the point. Relax, Ginoong Gapo. Relax. Ika nga, if there's no evidence, there's no case. So, I will lay down my evidences to prove that you Sir, huwag mo kong Mr. Englishin, Gapo, sir. na ikaw, Ginoong Gapo, ay lumuluhod sa mga patay. No? No. Ano ba yun? Sir, nakita mo ba ako, sir, lumuluhod sa patay, sir? Ano ba hindi, ikaw mismo alam mo yan. Alam mo yan, lumuluhod ka sa patay. Huwag mo akong pagbintangan, sir. Dahil in the first place, hindi ko yan ginawa. Hindi nga ako nakadala ng undas. At pagkatapos, pinagsasabihan mo ko ng sumasamba ko, tumulod ako sa patay. Ebidensya mo. Latag mo yan. Okay. Pinapataw mo ko eh. Hindi mo ko pinapatapos eh. Patapos mo. Sir, nakakatawa ka, sir. Kung pumasok ka dito sa live, sir, wala kang ebidensya. Nagbuntang ka pa sa Katoliko. Abay, ano, sir, parang... Ano ka pa, sir? Teka muna, Ginoong Gapo. Para magkakaunawaan tayo. Sige, challenge. Sige, okay. Magbigay ka ng ebidensya. 1, 2, 3, go! Please, shut your mouth. Shut your mouth. Sige. Isarado mo muna yung bibig mo. Huwag ka munang bumukas ng bibig para magkausap tayo. Kasi the moment you open your mouth, hindi tayo makakausap eh. Sinasapawan mo ko and I don't like that one. So, Sir, huwag mo akong Englishin, sir. okay. Baho ko, sir. Englishin ka. Saya, raki ka na. Pa-English pa ka. Sige na, makinig ka na, Ginoong Gapo. Paano tayo magkausap dito? Gusto kong Sige turuan kita ng tamang Ebidensya mo, araw. ilatag mo na. Kanina pa ako naghihintay. Dami-dami mong pa bulak-bulak. Ano ba yan? Siyempre, sinasapawan mo ko. Paano ako makausap? Every time na sumasapa ka, nakahinto ako. Diba? Ganun po yun eh. So, wag niyo po ilapis sa camera yung mukha niyo po, Ginoong Gapo. Kasi, dumidikit eh. Wag po Sir, nanalo ka ba sa barangay election, sir? Oh, no! Ebidensya, sir. Ilatag mo kanina pa ako naghihintay. Ano ka ba? Relax, Ginoong Gapo. Huwag kang sumigaw. Naka-live broadcast tayo. Okay? Just relax. Just take a breath. Ayan, ganyan, Ginoong Gapo. Psychologically, kailangan mo yan. No? Tinuturuan kita ng tamang... Ganang, tagal. Teka. Ang tagal mo eh. Ang dami mo pang sinasabi dyan, maglata ka na. Oo nga, lalatag na nga, kaibigan. Relax lang. Sige na. Paano Sige na. Tingnan mo, nagagalit. Tayo may daan kami. Huwag tayong magalit. Relax lang tayo. Nag-uusap lang tayo. Sige na. Oo nga. Ano klase yan? Sige, parang hindi tayo makausap dahil galit na galit kayo. Di lalabas na lang muna ako. Babalik ako mamaya. Hindi. Wala na. Gano'n na. Kanina ka pa pinalatag. Ano ang argumento mo? Hindi yung pinaano pa kami dito, pinahintay. Ano klase yan? INC yata yun, bro. Mapat na, bro. Bro Eugene.
INC yun, bro. SD ito, SD.